Jisa! Hey! Jisa! Wow! Jisa! This video is made for entertainment purposes and contains sarcasm, so please don't take the video seriously. This is just for fun for everyone. Bau naman. Magigogay! Ikaw ang banalan. Pasagda naman ito mong sigigilak na rin. Sumbong niya baba, mama. Kabila ka, magigogay! Masakang busy. Masakang busy. Wala nga siya. Wala na nagbahala ka. Masagda lang ko niyo. Asa man diri ang balay nga G sa dakita eh. Mingon ra ba ko to kung suon ay. Sana ay, dong. Asa dapat balay nga G sa dong. Mau natin ka natin, ano bago na mayo? Oh, Mau natin, pangayon lang daw dito, ginaraman siya biya. sige dong. Salamat dong. Jisa! Hey! Jisa! Wow! Jisa! Gusto na din ako. Gusto ka ito ako kaya yaman ko ka. Meron ka! Mag-ikaw ko. Meron ka! Jirik, tigay mo mo lang ben. Asa si Jirik ko? Nagsigilan doon. ML. Kinako. Nagsigang siyong din. Saan mo kami nawalan? Asa si Jirik? Alin ka. Alin ka. Anak, hanggang nga lang baba. Sige, yaw-yaw, ginaayo matuman ang niyang gusto. Sige, nagpangkuan. Hala ka ba eh. Aso kayo kung sa ingon na nito nga. Tanan sakto, babay tanan sakto. Lus-lus. Kapit-kapit mo sa maglingon. Hala mo na eh. Ito, magubaan mo sa pagduwa. Niduwa na rin. Nalingaw na ang data. Sige, pisong-sumok. Aso guys, tanan. Aso yung bihana eh. Gusto niya yata ng matuman. Sulso lang. Ito po yung nagsawang ginabuhi. Hey! Ito na busy kita nagdodoa og email ya. Sabag samok mo nata ganahan sige paturjer. Sa tutok lang mo, alimuot kita man. Lusus. Ala ang bihala. Oy, nay, dali ka na ka mo ni Jisa. Ambutan niya bihala kay. Di magka-utok-tutok, magpaturjer. Hindi alimuot kayo. Ay, magpaturjer hinungdan. Oh, mauri na yung nagdadato na nagluluon. Magutong si Tibato mo. Wala, sige, ato nga dito. Nakusan rin siya dito. Ay, gahingkog! Maghingkog siya. Pasagdingin na siya. Luso. Ay, sige, lambingon siya tuloy mo. Kung sa ako yung saan. Sana. Ang ganahan, ang gusto niya lambing. Alam mo nga ako. Lambing, mauri lambing para siya, ha? Luso ka ako yung ginabuhan na. Oh, saan ka yung buhaton niya ay? Tumakas na lang ko sa gusto kasi maghingkog ko siya. Ato nga dito. Nay. Yan to nga ba eh? Tuyan mo yan na. Uy, saan ka? Saan ka hindi mo? Saan ka? Kita mo sa kanan eh. Sa mga bisma. Ayaw, di ba? Saan ka eh? Hindi ka? Mangikaw ko, hindi ka kayo panglambing. Hindi ka paturjer ka na rin. Hindi ka mo sagot din. Hindi ka paturjer. Hindi ka paturjer. Hindi ka paturjer ha. Tutok. Magturjer ka na mapilasan na. Hindi na magturjer ka sa 3 times a day. Untag, utok, gabi eh. Nauna sa di mo. Sabi mo, matupsan mo sa dana. Saan na dana ka na eh. Hindi ka mag-turjer. Ay. Ikaw, mamura po ako. Asa na nini mo sabi ko sa buhat mo. Ito, anak.